Panalangin para sa katarungan. Bakit ka nakatayo sa malayo o Panginoon? Bakit ka nagtatago kapag magulo ang panahon? Sa kapalaluan ay mainit na hinahabol ng masama ang dukha. Mahuli nawa sila sa binalangkas nilang mga pakana, sapagkat ipinagmamalaki ng masama ang nais ng kanyang puso, sinusumpa at tinatalikuran ang Panginoon ng taong sakim sa patubo. Sa kapalaluan ng kanyang mukha, ang masama ay hindi naghahanap sa kanya. Lahat niyang iniisip ay walang Diyos. Ang kanyang mga lakad sa lahat ng panahon ay umuunlad, malayo sa kanyang paningin ang iyong mga hatol na nasa itaas. Tungkol sa lahat niyang mga kaaway, kanyang tinutuya silang lahat. Iniisip niya sa kanyang puso, hindi ako magagalaw. Sa buong panahon ng salinlahi ay hindi ako malalagay sa kaguluhan. Ang kanyang bibig ay puno ng pagsumpa, pang-api at panlilinlang. Sa ilalim ng kanyang dila ay kalikuan at kasamaan. Siya'y nakaupo sa mga tagong dako ng mga nayon. Sa mga kubling dako ang walang sala ay ipinapapatay. Ang kanyang mga mata ay palihim na nagmamatyag sa walang kakayahan. Siya'y lihim na nagbabantay na parang leon sa kanyang lungga. Siya'y nag-aabang upang hulihin ang dukha. Sinusunggaban niya ang dukha kapag kanyang nahuli siya sa lambat niya. Siya ay gumagapang, siya'y yumuyuko, at ang sawing palad ay bumabagsak sa kanyang mga kuko. Sinasabi niya sa kanyang puso, ang Diyos ay nakalimot, ikinubli niya ang kanyang mukha. Hindi niya ito makikita kailanman. O Panginoon o Diyos, itaas mo ang iyong kamay, bumangon ka. Bakit tinatalikuran ng masama ang Diyos at sinasabi sa kanyang puso, hindi mo ako hihingan ng sulit, iyong nakita, o iyong namamasdan ng kaguluhan at pagkayamot, upang iyong mailagay ito sa mga kamay mo. Itinalaga ng sawing palad ang sarili sa iyo. Sa mga ulila ikaw ay naging saklolo. Baliin mo ang bisig ng masama at gumagawa ng kasamaan. Hanapin mo ang kanyang kasamaan hanggang sa wala kang matagpuan. Ang Panginoon ay hari magpakailanpaman. Mula sa kanyang lupain ang mga bansa ay mapaparam. O Panginoon, iyong maririnig ang nasa ng maamo. Iyong palalakasin ang kanilang puso. Iyong papakinggan ng iyong pandinig upang ipagtanggol ang mga naaapi at ulila, upang hindi na makapanakot pa ang taong mula sa lupa.